Hi mga cooking inas! Ngayon ay Valentine's Day pero hindi tayo magluluto ng something special. Siyempre medyo tipid tayo kasi dito sa Canada ay Family Day. So parang holiday, piyesta opisyal. So walang pasok ang mga bata sa school at sa trabaho. So might as well pag-isahin na lang natin ang celebration. So tomorrow's gonna be a very heavy dinner, combination ng Valentine's at saka ng Family Day. So pagpapasalamat na rin na ang ating pamilya ay maayos despite ng pandemic. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang aming mga ihahanda para tomorrow. So kita-kita tayo mamaya. Sa ngayon, pupunta tayo ngayon sa market para bumili ng mga sangkap. So, ang mga nasa isip ko ngayon na iluluto for tomorrow is roast beef with side dish ng veggies and mashed potato. Gagawa din tayo ng japchae. I don't know how to pronounce it. Basta yung sweet potato noodles, yung glass noodles. So, it's a Korean stir-fried noodles at saka ang siguro shrimp. It's either Cajun sauce or something na may in-order ako sa Amazon na seasoning na I don't know how it goes. So, tignan natin. Okay? So, for now, punta muna tayo sa market, bibili ng mga ingredients. Okay? Bye!